Isang mapagpalang araw po sa lahat. Ako po si Ginoong Alan Ortiz at narito po kayo sa aking channel upang talakayin natin ang isa na namang paksa sa araling ito tungkol sa estrategiya sa pangangalap ng datos. Alam naman natin na kailangan ng bawat isang mag-aaral ang kasanayan sa pangangalap ng datos. Ito'y kailangan natin sa pananaliksik at maging sa pagsusulat maging sa pagsusulat ng mga ibat ibang babasahing popular, lalo na ng balita, ng mga lat halain sa magazine, o kaya kung ikaw ay susulat ng sarili mong sanaysay, mahalaga na meron kang pinagbabatayang impormasyon. Malapan mo na may mga pamamaraan kang dapat gawin sa yung pagsusulat o bago ka pagsulat, eh kinakailangan mo mayroon ka mga impormasyong gagamitin mo sa iyong uh, sinusulat. Kaya ngayon, tuklasin po natin ang aralin tungkol sa mga estrategiya o iba't ibang estrategiya sa pangangalap ng datos. Bilang panimula, sa pagsulat ng mga popular na babasahin gaya ng balita sa pahayagan, magazine, comics o kontemporaryong dagli. Mahalagang malaman ang mga estrategiya kung paano makakakalap ng impormasyon para sa iyong isusulat. Mahirap sumulat kung wala kang pagbabasihang impormasyon. Ngunit, mapadadali ito kung batid at maisasagwa mo ang mga estrategiya sa pangangalap ng datos. Ito rin ay isang kasanayan sa pananaliksik na kailangang taglayin ng bawat mag-aaral. Tandaan natin na ang pangangalap ng impormasyon at datos ay isa ring kasanayan sa pananaliksik. Ah uh, Mapapagaan natin ang pagsulat ng mga impormasyon kung meron tayo mga pamamaraang ginamit sa pangangalap ng datos. At iisa-isahin natin ang mga ito. Ang iba't ibang estrategiya sa pangangalap ng datos o impormasyon sa pagsusulat ay ang mga sumusunod. Pagbasa at pananaliksik. Obserbasyon. Pakikipanayam o interview. Pagtatanong. Pagsulat ng journal. Brainstorming. Pagsasurvey. Sounding out friends immersion at pag-eksperimento. Ito ay ang mga iba't ibang estrategiya sa pangangalap ng datos. Simulan natin sa pagbasa at pananaliksik. Tandaan natin na kapag tayo susulat ng isang impormasyon, maring ito isang balita sa o isang pananaliksik, mahalaga meron tayong kasanayan sa pagbabasa. Dapat marami tayong mga binabasang impormasyon at dapat sinasaliksik natin yung pinakaugat ng impormasyon. San ba ito nanggaling? Ano ba ang nangyari? Paano to nag- to nangyari? Marami mga ganung tanong eh, dadapat mong pagbatayan. Ngayon, madali na, madali na lamang magsaliksik sa pagkat sa pamamagitan ng internet. Pero tandaan natin, marami pa rin fake news na lumalabas sa internet. Kaya, pinakamainam pa rin pagbasihan yung mga printed materials sa pananaliksik ng mga impormasyon. Kaya, dapat nakaugalian na ng mga mag-aaral mula pa lamang sa elementarya ang pagbabasa ng mga dyaryo, ng mga aklat, at lagi silang nasa silid aklatan upang bumasa ng mga iba't ibang impormasyon. Ikalawa naman ay ang obserbasyon. Pag sinabi nating obserbasyon, ito isang pamamaraan ng pangangalap ng impormasyon sa pamamagitan ng pagmamasid sa mga bagay-bagay. Maring ito ay mga nangyayari sa tao, sa paligid, mga pangyayari, inoobserbahan natin kung anong, papano, anong nagaganap na pagbabago o kaya maaring nagbabagong sitwasyon o kalagayan ng isang lipunan, ng pag uugali ng tao, inoobserbahan natin. So, dapat maging lahat ng ating mga pandama ay ginagamit natin sa obserbasyon, hindi lang ating paningin. Dapat maging ang ating pangamoy, panlasa, pandama at iba pang mga mga ano na yan, yung mga ano natin, um mga senses natin ay dapat ginagamit natin sa obserbasyon. Dapat kinagawa natin na pinagmamasdan natin mabuti, sinisiyasat natin mabuti, minamatyagan natin ang bawat nagaganap na pagbabago, kilos ng mga tao, ng ating paligid, ng, ng panahon at iba pa. Yan ang sinasabi natin, observation. Siyempre, sa so observa so observation, dapat kailangan mong itala yung mga nakita mo na mga pagbabago o naobserbahan mo. Ikatlo ay ang pakikipanayam o interview. Kung tutusin, madali lang namang intindihin pag sinabi natin pakikipanayam o interview. Ito ay pagtitipon ng mga kaalaman at impormasyon sa pamamagitan ng pakikipanayam sa mga taong may malalaking karanasan. O sabihin natin, kung tayo ay makikipanayam o kukuha ng impormasyon um, gamit ang pakikipanayam, dapat dun tayo sa may malawak na kaalaman o eksperto doon sa nasabing paksa. Huwag tayong makikipanayam ng kung sino-sino lang. Depende pa rin kung ano yung paksa natin sila ba yung eksperto tungkol sa gantong uri ng usapin? Kung halimbawa tungkol sa napapanahon ngayon tungkol sa COVID-19, syempre dapat mga eksperto, mga mga dalubahasa, mga siyentipiko o mga doktor ang dapat tanungin natin. O kaya mga ilang ahensya ng pamal na mayroong ginagawang pag-aaral o gumagawa ng mga alituntunin tungkol dito. Dapat alam natin at sinong dapat nating lapitan. At dapat inihanda natin yung mga tanong natin tungkol sa ating paksang kailangang alamin o siya sa atin o kailangan ng katugunan o sagot. Nabanggit ko kanina ang pagtatanong. Isa yan sa isa sa na natin, malaking kasanayan na dapat natutunan na ng mga mag-aaral nung nasa elementarya pa lang yung pagtatanong. Kasi malimit kasi sa mga high school, eh, hindi na nagtatanong pagdating sa mga talakayan. Dapat meron kang nabubuong mga tanong hinggil sa paksa. Ang pinakabatayan natin dito ay yung mga, yung basic na sabihin natin yung 5W at 1H. Yung what, when, where, who, why, and how. O sa Filipino yung, yung ano, kailan, saan, sino, paano, at uh, maring sabihin natin kailan. O, oh. basta yun, yung, yung mga tanong na yun, yung dapat nating pagbatayan. Okay? Mahalaga yung pagtatanong. Ginagamit natin to sa pakikipanayam. Maaari natin itong gamitin sa brainstorming. Maaari natin itong gamitin sa pagsasurvey. So, ilan lamang isang estetika pero dapat sabi natin mapanuri ka din sa mga tugon, paano mo bibigyan ng follow-up na pagtatanong o ano ba yung mga dapat mong hanapin na sagot? Dapat makabuo ka ng mga tanong doon sa iyong paksa na hinahanap ng uh, katugunan, solusyon at impormasyon. Sumunod pagsulat ng journal. Um, ito isang gawain na na ginagawa nung elementary pa lang hanggang high school yung paggawa ng journal kung ano yung mga nangyayari sa atin sa pang-araw-araw sinusulat natin tinatala natin to sa isang kwaderno um, maaari natin tayo maaari tayong gumawa ng journal tungkol sa mga nangyayari sa buhay natin o nakikita mong uh, pagbabago sa paligid mo karanasan mo or kung meron kang mga bagong salitang na tutuhan o nalaman, isusulat mo yun para mapalawak yung um, mo o bakubularyo mo, di ba? Uh, yun ang isa sa mga dapat mong ginagawa. Kasi sa iba kasi, um, gaya ko, kapag ako isang uh, manunulat, mahilig ako mag-interview, mahilig, rin din ako mag-journal, sinusulat ko din yun at yun ang binagbabatayan ko ng aking mga uh, karakter na binubuo o mga pangyayari na bubuuin ko sa aking kwento o kaya sa pagsulat sa pagsulat ko. Kaya maganda na nag na mayroon kayong isang malit na kwaderno na sinusulat niyo yung lahat ng mga bagay na natuklasan niyo o na natutuhan niyo or mga bilang o mga simpleng reflection niyo sa araw-araw. Brainstorming alam naman natin ang brainstorming ay malimit ginagamit to sa mga sa, marketing, sa pagpaplano, di ba? Ganun din sa pangangalap ng impormasyon, mari ka rin mag mari maring gamitin tong estratehiya ang brainstorming upang mabalangkas mo yung daloy ng iyong gagawing pagtalakay, pagsusulat, pananaliksik sa tulong ng ibang tao o eksperto ay mabibigyan mo ng tamang direksyon ang gagawin mong pagsusulat. Maring meron silang nakikita din na hindi mo nakikita o hindi mo natala o maari meron silang mga para mas mapabuti pa yung ginagawa mong pagsusulat. Kaya di ba meron kasabihan na hindi maganda at parang mas mainam na meron pang dalawang uh, ulo o utak sa sa isang gawain kaysa sa sa isa. Okay? Kaya dapat tandaan natin dapat open o bukas tayo sa mga at questions ng ibang tao. Pag sa survey, sa pananaliksik ito ay isa sa mga instrumento na ginagamit para makakuha tayo ng tunay na batayan at impormasyon. Okay, dito papasok yung mga demographics, ilan ang tumugon ano ang ibig sabihin nito, bibigyan ng interpretasyon. Siyempre, sa paggawa ng survey, dat, papasok dito iba't ibang uri ng mga tanong. Nahahanapan mo ng uh, tugon batay sa suliraning umiiral. Para magkaroon ka ng batayan, paano mo bibigyan ng solusyon yung isang suliranin ng paksang napili mo o gagawan mo ng pagsulat o pag-aaral. Kaya mahalaga ang survey. Papasok diyan lahat ng mga mga variety ano mga um tama natin mga variables. Sino, anong edad, kailan, um kailan pinanganak, saan nakatira, profession at iba pa. At yung mga tanong dapat malinaw. Maaring itong gawin online survey o maaring katulad nakikita sa larawan yung -one. -on -one. sounding out friends. Ito. Paano ba ito? Ito ay sinasagwa sa pamamagitan ng isa-isang paglapit sa mga iba't ibang tao sa lipunan. Maring kasambahay, kaibigan, kapitbahay, magulang, kasamahan sa trabaho. Para magkaroon ng isang sabi natin simple at maikling talakayan tungkol sa isang paksa. Kinukuha mo lang kung ano yung kanya maring opinion, pananaw, Ganon. Uh, naalala ko yung presidente ng paaralan namin. Um, uh, isa sa mga yung ginagawa niya tungkol sa pamamalakad ng kanyang paaralan eh yung lumalapit at lumalapit siya sa mga janitor. Tinatanong niya kung ano yung ano yung nangyayari, ano yung sa tingin nilang magandang solusyon. Yun ang isa. Kasi ang mas nakakakita ng ano eh, ng ng eh yung mga taong mismo gumikilos sa loob ng paralan at isa yung mga janitor na nilalapitan niya. At mahalaga yon Ayun na tinatawag na yung sounding out friends. Immersion. Okay. Pag sinabi nating immersion, ito ay ang paglalagay natin ng sarili mismo sa isang komunidad, sa isang lugar para maranasan natin kung ano ba ang nagaganap doon sa isang particular na lugar para malaman mo at maranasan mo yung kanilang pamumuhay, di ba? Maranasan mo at maisulat mo kung ano yung damdamin ng bawat isang naroroon. Okay? Ah, uh, imbes na sa pamamagitan lang ng na obserbasyon, nakikipamuhay ka sa kanila. At nararamdaman mo din kung ano yung kanilang uh, damdamin sa lobbyin sa isang partikular na uh, sitwasyon o kalagayan para ma, ma masulat mo ng mahusay yung iyong ginagawang pagsusulat. Hindi yung ano parang haka-haka o kaya eh, likang isip lang, di ba? So maganda rin yung immersion. At panghuli, yung pag-eksperimento. Alam naman natin na kagaya ngayon sa COVID-19, meron pag-eksperimento tungkol sa bakuna. At kailangan meron clinical trial na gagawin. At hindi lamang isang beses, meron third phase hanggang ikatlong phase dapat ang pag-eksperimento. Pero meron tayong mga tinatawag na iba't ibang uri ng um, scientific uh, na pamamaraan ng pag-eksperimento sa pananaliksik a uh, maring kukuha ka ng control na, na pangkat ng tao at isa naman hindi control at tinitignan mo yung uh, tinitignan mo ko ano yung naging epekto yun ang isa sa mga nakikita ang uh, pagpamamaraan ng pag eksperimento meron kang control at ano yung isa naman ay hindi, yung karaniwan yung hindi mo kinokontrol okay so yun ang tinatawag natin pag eksperimento at tinatala mo yung mga datos na makukuha mo sa iyong eksperimento. At yan po ang mga iba't ibang setehiya sa pangalap ng datos o informasyon sa pagsulat ng, uh, sa pagsusulat, una, pagbabasa at pananaliksik, obserbasyon, pakikipanayam, interview, pagtatanong, pagsulat ng journal, brainstorming, pagsasurvey, sounding out friends, immersion, pag-eksperimento. Maraming-maraming po salamat sa mga sumusubaybay sa akin channel at abangan nyo na lamang po ang aking iba pang mga ilalagay na mga video aralin sa aking channel. Muli, maraming-maraming salamat.